Just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, cause we're golden. They can never break us down, cause we're golden. So hi guys, for today's videos, mag-travel vlog tayo. So ngayon, paalis na ako, dito pa ako sa bahay. Yan. Update ko na lang kayo later guys. Bye bye! Guys, papunta na ako sa terminal. Nakasakay na ako ng tricycle. Update ko na lang kayo ulit. Bye bye! Guys, dito na nga ako sa bahay. Dulo-dulo, medyo mo na. Parang galis ako kasi yung Nag-aalis ako ng tignan mo. sapatos. Ang daming Ito. ano. Ayan o. Ayun guys, pupuntahan ko yung best friend ko. Si Jubilee. So, puntahan na natin siya. Date ko na lang kayo pag malapit na sa kanila. Bye-bye. So, ayan siya guys. Si Jubilee. Ayaw mag-go. Ano yung edit mo? Mamaya na lang. Bye-bye. So, yun guys. Ito na nagtatapos tong video na to. So, don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more upcoming videos. Bye-bye! Ate, sinubscribe!